tuturuan namin kayo kung paano mag-navigate ng Windows gamit ang keyboard. Halimbawa, kung gusto ninyong mag-open ng application sa computer gaya ng Microsoft Word, press Windows logo. At i-type ang word. And press enter. Upang makita ang minimize, i-press lamang ang Alt and Spacebar. To minimize, and press arrow down keys. And enter. Press Windows logo. And type PowerPoint, then press enter. To maximize, press Alt-Tab at piliin lamang ang nais buksan na application. And to close, just press Alt F4. Para naman ma-open ang Task Manager, press Ctrl Shift Escape. At makikita na dito ang Task Manager. At para naman ma-open ang File Explorer, press Windows E upang mabuksan